guys, good morning. Right now is 8:30 in the morning and the weather is 9 degrees Fahrenheit and -12 Celsius. So today guys ay meron kaming snowstorm. So ito ang aming nakita pagising namin ngayon ng 8:30. Ang kapal na ng snow. So the weather forecast said it takes 2 to 3 days ang snowstorm. So ganito ang first day ng snowstorm, and then kailangan get ready kung ano yung mga dapat i-ready like generator or color or mga flashlights kasi may tendency na mag-off ang electric kasi pag nag-heavy snow na ang mga branches ay yun ang mag-hit sa power line, and then yun ang mag-cause ng mawala ang aming kuryente. So dito sa aming state, it's a Michigan state, wala kaming tornado, wala rin kaming hurricane, pero ang aming ma-encounter ay snowstorm sa winter, and then pag summer ay windstorm. So may ulan but the worst is yung wind. So ito ang aming kita pagkagising namin, ang kapal na ng snow at saka ang lakas ng hangin sa labas. So just enjoy and feel the snow while you are watching my video until in the end. Enjoy guys! So sa sobrang lakas ng hangin ay halos lahat nagpuntahan din dito sa sliding door. So ganyan talaga pag naikot-ikot yung hangin, ang snow naman kung saan-saan din siya magpunta. So ganyan lang ang snowstorm. Sobrang lamig at saka ang kapal ng snow. Maganda yan kapag during snowstorm and din mag-shovel kasi ang snow ay lighter, magaan lang siyang ipala. So hindi pwedeng hintayin na mag-warm ang weather para hindi siya mag-melt and din mabigat na siyang palahin. So mamaya ay kami ay magpala-pala ng snow. Ang cute ng birdhouse. Puno ng snow sa tops. Di ba? Ang cute. And then yung sa plants, puno din ng snow, at saka yung sa charcoal grill, ganun din. Ang cute nila tingnan. At kahit dito sa aming bird feeder banda ay ganun din ang snow. So yung mga ibon ay nagtago na siguro kaya nilalamig sila, kaya wala sila dyan. But we have still sunflower seeds and yung cake nila. Pero pag gutom talaga sila kahit malamig, lumalabas sila, and then
tanggalin namin yung snow dyan sa black seeds bird feeder para makakain sila. Natakpan na ng snow yung kanilang mga seeds, yung butas ng seeds para makakuha sila. Mamaya lalabas kami, mag-shovel kami dun sa driveway, and then tanggalin namin yung snow. Pati yung sa suwit nila, yung sa cake, may snow na din sa ibabaw. So ito ang aming front porch, puno din ng snow kasi windy, kung saan ikot-ikot. So ang kapal na ng snow ng aming driveway. So alam nyo guys, madaling araw, naririnig na namin yung plow truck, yung nag-bulldoze ng snow sa kalsada. Yung taga-bulldoze ng snow sa kalsada ay lahat nagbabayad sa kanya. Lahat ng nakatira dito sa village namin ay nagbabayad sa kanya para siya ang mag-maintain to plow the snow all over winter season. So mamaya after namin breakfast, kasi kagigising lang namin, ay magpala-pala kami dyan sa driveway, kasi pag hindi namin sundin ang pag-shovel sa snow, bukas another storm, baka pagtayo ko hindi na ako makita sa sobrang taas ng snow. So ang sabi ng balita ay aabutin ng 26 inches ang high ng snow. So kung hindi mo siya palahin at i-shovel ngayong araw, so mag times 2 ang high, height ko na yun, 5 feet. 4 nga lang mahigit, hindi na nga nag 5 ang height ko, kaya wala na, hindi na ako makita kung hindi namin i-shovel. So ito yung aming stairs to sa aming back door. Puno din ng snow. Enjoy lang guys. Enjoy lang kayo sa snowstorm. Sana magustuhan ninyo ang aking content for today. Just excited lang to capture the video this morning. Kasi from start winter season, first time nag-snowstorm. But last November, nag-snow attack, but that was not a storm. It just snowfall, just first snowfall sa 2022 winter. But today is the first time sa winter season ng 2022 ay first time nag-snowstorm.
So guys, kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe sa Bing's World channel, please po pa-subscribe na and then hit the bell button para updated kayo sa next videos namin. Bye!